May ilang kaso ng krimen na bagamat nabigyan ng resolusyon sa korte ay nananatiling kontrobersyal at nababalot ng misteryo. Isa na rito ang pagdukot, panggagahasa at pagpatay sa magkapatid na Mary Joy at Jacqueline Chong noong 1997 sa Cebu City. Sabay-sabay nating balikan ang kaso ng tinaguriang The Chong Sisters Great Slay Case. Bagamat hindi nakita ang mga bangkay ng 21 taong gulang na si Mary Joy at 23 taong gulang na si Jacqueline, 7 akusado sa kaso ang hinatulang mamatay sa lethal injection. Batay sa police report at record ng korte, nawala ang magkapatid malapit sa Ayala Mall sa Cebu City noong July 16, 1997. Nakatakda sanang sunduin ni Mary Joy si Jacqueline sa pinapasukang internet cafe sa loob ng mall pagkatapos ng kanyang 9 p.m. shift. 7 suspect ang dinakip at kinasuhan sa pangunguna ng 19 anyos na si Francisco Juan Paco Larrañaga. Anak siya ni isang Spanish pilotary at ang kanyang ina naman ay mula sa maimpluwensyang Osmeña clan sa Cebu. Pinagbatayan ng prosecution sa pagdiin sa mga suspect ang testimonya ni Davidson Valiente Rusia na naging state witness. Kapalit ang kanyang pagtestigo laban sa iba pang akusado ay hindi na siya idadawit sa kaso. Sa ilang araw niyang testimonya sa Cebu City Regional Trial Court Branch 7, sinabi ni Rusia na kinidnap nila sa pangunguna ni Larrañaga ang Chong sisters sa isang waiting shed sa labas ng Ayala Mall at dinala sa isang safe house. Doon ay halinhinan umanong hinalay ni Larrañaga, Josman Asnar at James Anthony Uy ang magkapatid. Inamin din ni Rusia na nirape din niya si Jacqueline. 2 araw matapos dukutin ng magkapatid, natagpuan sa isang bangin sa Carcar City ang isang bangkay na hinihinalang si Mary Joy. Bagamat lumabas sa autopsy report na biktima ito ng gang rape, hindi napatunayang ito ay si Mary Joy. Matapos puntahan ang bangkay sa bangin, sinabi rin ng kapatid na lalaki ng Chong sisters na hindi yun si Mary Joy dahil sa buhok at taas. Ang bangkay na nakita ay 5 feet lang ang taas habang si Mary Joy ay 5 feet 4 inches. Hindi naman nakita ang katawan ni Jacqueline. Naging kontrobersyal ang Chong sisters case habang dinidinig ang panig ng prosecution at depensa. Maraming sapantaha at anggulong lumutang kaugnay ng kaso. Sa kabila ng maraming tanong at alingasngas, nanindigan ang huwes na may hawak sa kaso. Noong May 5, 1999, ibinaba ni Judge Martin Ocampo ang desisyon. Guilty beyond reasonable doubt ang mga akusados sa kasong kidnapping at serious illegal detention with homicide and rape. Sinintensyahan ang mga akusado ng 2 habang buhay na pagkabilanggo, bukod pa sa danyos na iniutos na ibayad sa pamilya ng magkapatid. Sa pagdinig ng kaso, pinayagan lang ng West na bigyan ng kalahating oras ang mga abogado ng depensa para i-cross-examine ang testimonya ng star witness na si Rusia. Pinatunayan ng depensa na nagsinungaling si Rusia sa prosecution at sa korte nang sabihing wala siyang kasong kriminal. Gayong lumabas na may kasong burglary at forgery si Rusia at 2 beses pang nakulong sa Amerika. Giit pa ng depensa, nasa Quezon City si Larrañaga na mangyari ang krimen at may 35 testigo sila pero tinanggihan ito ng judge at sinabing irrelevant ang mga testimonya ng testigo sa kaso dahil sila ay mga kaibigan. Binaliwala rin ng korte ang mga airline at airport flight records na nagsasabing walang patunay na sumakay ng eroplano papuntang Cebu si Larrañaga noong July 16, 1997, ang araw na dinukot ang magkapatid. Ang tanging records lang nila na sumakay si Larrañaga ng eroplano mula Manila papuntang Cebu ay noong alas 5 ng hapon ng July 17.
Bukod dito, tinanggihan din ng korte ang hiling ng depensa na isailalim sa DNA test ang sinasabing bangkay ni Mary Joy para mapatunayan na siya nga ito. Inapila ng mga akusado ang desisyon ng mababang hukuman sa Court of Appeals, pero imbis na baliktarin, kinatigan ng CA ang desisyon ng Cebu RTC. Sa desisyon ng CA noong December 3, 2004, hindi lang nito kinatigan ng RTC ruling. Ginawa rin nitong death penalty ang hatol na 2 habang buhay na pagkakulong. Noong panahon iyon ay isinasabatas pa ang bitay sa pamamagitan ng lethal injection. Sinang-ayunan din ng Korte Suprema ang hatol ng mababang hukuman at Court of Appeals noong July 2005. Pero otomatikong naging panghabang buhay na kulong ang hatol sa mga akusado matapos pirmahan ng nooy Pangulong Gloria Arroyo ang abolisyon ng death penalty. Dahil dual citizen si Larrañaga, umapila ang Spanish Foreign Ministry sa Philippine government noong December 2007 para payagan si Larrañaga na tapusin na sa Spain ang kanyang sentensya sa ilalim ng bilateral treaty ng Pilipinas at Spain. October 2009, inilipat si Larrañaga mula sa New Bilibid Prison patungo sa Madrid Central Penitentiary sa Spain sa kabila ng mahigpit na pagtutol ng mga magulang ng Chong sisters. Hindi natapos ang kontrobersiya sa Chong sisters case, lalo na noong aprobahan ni Bureau of Corrections Chief Nicanor Faeldon ang paglaya ng iba pang convict noong September 2, 2019. I do not really distinguish what cases these PDLs... Well, I'll show you the release orders. Signed for by Maria Fe Marquez. This is the release order issued in favor of the convicts in the case of the Chong sisters rape slaying. Sa Cebu, yeah. This is a celebrated case, ano? The same thing. This is a memorandum, no? Paragraph number 4, again. Submit report of compliance to the Office of the Director General of the Bureau of Corrections within 5 days from the actual date of release. Copy furnished the Chief Document Section. Date, August 16, 2019. Question, have they been released? Yes, Your Honor. Naging malaking issue ito at naging usaping politikal. Dahil dito, sinibak ni dating Pangulong Rodrigo Duterte si Faeldon. Kalaunan ay sumuko at ibinalik sa bilibid ang mga pinalayang convict, pero hindi natapos sa mismong Chong sisters rape slay case ang kontrobersiya. Naging malaking usapin din ang West na humawak ng kaso. 5 buwan kasi matapos ang kontrobersyal na desisyon ni Judge Martin Ocampo na tagpuan ang kanyang bangkay sa loob ng Room 502 ng Waterfront Hotel sa Mactan noong October 7, 1999. Nakita ang suicide note sa kanyang tabi na nagsasabing ayaw niyang mamatay sa katandaan. Marami ang naghinala na may foul play sa pagkamatay ni Judge Ocampo dahil sa inilabas niyang desisyon kaugnay ng Chong sisters case. Naglungsad ang Senado ng malalimang pagdinig ukol dito, pero napatunayang si Judge Ocampo ay talagang nag-suicide. Hanggang ngayon ay hindi pa rin nakikita ang mga bangkay ng Chong sisters, kaya't hindi maiwasang lumutang ang espekulasyong buhay ang magkapatid. Bago kasi sila nawala, nakatakdasan ng tumestigo ang ama nila sa isang big-time drug case. Marami pa ring tanong ang hindi nasasagot kaugnay ng Chong sisters case. Kung kayo man ay may katanungang hindi nasagot kaugnay ng kasong ito, ibigay ang inyong reaksyon at komento. Huwag din kalimutang i-follow, i-like at i-share ang episode na ito. Maraming salamat sa panonood at abangan ang iba pang kwento ng mga kahindik-hindik na krimen sa bansa sa mga susunod na episodes ng Pinoy Police Files.